Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Camaong Asset. Thank you so much. Welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero at tayo po ay nasa special segment na mano-mano kung saan kinakausap po natin ang mga importanteng personalidad sa ating lipunan. This afternoon mga kaibigan, as we expected, you expected, nasa linya natin si senatorial candidate Mel Chavez, ang Pangulo po ng Labor Part of the Philippines para makasama natin sa ilang mga importanteng issues. Senator Mel Chavez, magandang hapon. Si Errol Dakabe, sir, sa Kamaong Asero at sa Leader News Philippines and Pinoy Extreme Channel. Welcome, sir. Magandang hapon, Errol, at sa atin hong mga kababayan na kung saan itong ating pagbibigay daan sa ating Yes, sir. medyo masyadong dyan. All right. Feedback yata. Okay. We suggest, sir, wag niyo pong speakerphone at para hindi po mag-feedback tayo. All right. Ang first sige. question natin na Senator Mel Chavez, sir, ay ito muna ang ating main topic this afternoon. Sang-ayon ka bang magkaroon ng same-sex marriage sa Pilipinas? Ay, alam mo, Errol, medyo wala akong pananaw sa ganyang tema dahil ang ating pananaw ay pwede magmamahalan yung lalaki sa lalaki at babae sa babae, pero wala hong papili. Ang ibig sabihin, walang kasal na magkakaroon ho ng kasulatan. Kaya ang atin namang demokrasya sa bansa natin ay kung ano ho ang pananaw natin ay nagmamahal tayo sa bawat isa, siguro may nagmamahal na para sa lalaki at sa babae, okay lang po yun. Pero wala hong kasal. Yeah. Wala hong kasal na papeles para dyan. Errol. Okay. Kasi the moment na naging senador po kayo, kung ano mang ang panukalang batas ay dadaan po sa both houses, sa Kamara at sa Senado. So pag nagkataon po na may nag-propose po ng ganyan, ano po ang inyong opinion, sir? Yes, Errol. Kung pag-uusapan natin yung batas na Yes, sir. gagawin namin, Yes, sir. una hong batas na dapat nating ayusin, Aha. yung hong batas ng panlupa. Dahil yung land grabbing ay sobra-sobra. Na kung saan ay nakikita natin Errol, na yung 2 or 20 million na mga fixed titles sa buong bansa ay walang ibang isang senador, congressman ang nagnanasang maayos itong ating mga kalupaan sa bayan natin. So kung may mag-propose na ganyan, yun na muna. Mga pananaw natin, Errol, ay wala talagang mga nanunungkulan sa Senado at saka sa Kongreso ang nagbibigay daan dito sa nasabing problemang ito. Na itong problemang ito ay dapat makikinabang ang ating mga kababayan, pero sa tingin ko, wala akong pakinabang dahil pag maganda na ang kanilang panunungkulan dito sa ating mga iba't ibang lugar, Yes, sir. ay pinapalayas na Sa Maynila lang, pinapalayas sa Cavite. Yeah. Sa Quezon City, pinapalaya sa Rizal. Pinapalaya sa Bulacan. Ganon din sa Makati, pinapalaya doon sa Laguna. Kaya nakikita natin na Errol na itong problemang ito ay masyadong masalimuot sa ating hong bansa. Apo. Alright, so total binuksan mo yung temang yan ng land grabbing. I'm pretty sure na kayo po ay binabantayan nyo yung issue yan. May mga inimbestigahan kayo, may mga impormasyon kayong alam. Meron bang mga nakaupo na sangkot sa land grabbing?
Yes, unang-una, Errol, ang pinakaulang nakaupo na nagiging ang wikay pinakamayaman daw mambabatas ng mataas na kapulungan, si Senadora Cynthia Villar. Sa tingin ko, ito yung mga land grabber talaga na nagnanasa na ang atin hong mga kababayan ay walang sinasabing kundi ito ang nangyayari. Opo. Dahil takot na takot. Pag sinabi niyo po bang land grabbing, Mel, ay basta na lang kinukuha ang lupa ng may lupa nang wala pong settlement, hindi binabayaran, hindi binibili? Ay hindi lang ganoon. Ang tema ay talagang may mga sabwatan. May sabwatan ito. Ang sabwatan sa mga gobernador, mga mayor, mga congressman, mga iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan para makuha nila yung mga lupa na dapat ay para sa ating mga kababayan. Pero ang ginagawa ho ay bigla na lang nawawala at nagiging milyonaryo nga itong si Villar na sa tingin ko ay hindi ito naging milyonaryo dahil nung unang panahon ay ang Capital Bank nila ay nabangkurato ito. Bangkarote. Bankrupt na eh. Opo. O paano naging mga mayaman itong mga walang hiyang ito? Oo. Pagka tayo po ay nagbanggit kasi ng pangalan Mel, yes. I'm sure may mga dokumento kayong hawak kasi kung wala, alam mo naman, sinasabi pong bilyonaryo yan, ay pinakamayaman, 5 bilyon daw ang kayamanan niya na dineclare sa SALN, ano? Bagamat public knowledge, conglomerate of corporations yan ang mga pag-aari na nila, mabigat-bigat po kapag tinutukoy po natin ang isang tao na sangkot sa mga ganyan, ano? Lalo't kandidato rin ngayon, no? Lalo't kandidato rin yan. Apo. Yes, alam mo, yun ho ang katotohanan eh. Apo. Kahit anong sasabihin nila, yun ang katotohanan ng panglalangrab sa lupa ay ang mga bilyar. Kaya wala kang magagawa eh. Bakit? Kung ano mga gusto nilang i-demanda sa akin, mag-demanda na sila. Isama na lang si Digong. Alright, matagal niyo na po yatang binabantayan ang issue po ng mga halintulad na anomalya, Mel. Yes. Bakit hindi niyo kinasuhan yan, yung mga binabanggit niyo pong pangalan? Alam mo, Errol, wala tayong magagawa dyan hanggang wala tayong kapangyarihan din. Sa tingin ko, ang aking pananaw ay meron tayong sariling mga ebidensya, pero hindi ho madadali. Dahil hindi magpo-prosper. Meron akong isang kaso doon sa Cagayan de Oro. Sa airport ng Lombas. Ng airport ng Cagayan de Oro. Ang kalaban, si Villar mismo. Yung si Manny Villar ang nagnanakaw sa lupa ho ng isang general. Kaya nang matalo na sila si Villar sa kanilang kalupaan, akalaan mong nag-motion yung Villar, natulog yung kaso. Hanggang ngayon. Tulog na ang kaso. Kawawa. Bulok. Ang general na nagnanasang general na yan, kanila yung yes. General na yan na Mel. What? General ng armed forces. And how about yung mga ordinaryong tao? Yes, kaya nga. So, anong balak nyo sakaling kayo po yung maupo sa Senado? Ay, kaya itong ating pananaw sa problema sa kalupaan ay dapat magiging matindi na ang, dahil ang pag-aalam natin nga, 6 years lang to 8 years ang mga kuwan yan, ang mga sanction. Dapat siguro dapat 40 years na. Dapat yan talaga pa rin era na para malaman natin na itong ginagawa natin ay para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Alright. So, sige. Kaya nga kami naman ay binibigyan natin ng puwang ang mga tulad po ninyo na kandidatong maraming alam na nagsusulong po ng welfare ng mga maliliit. Ayan din po ang aming
binibigyan ng pagkakataon na makapaghayag ng kanilang mga plano. Ano ho? Now, Yes. being the president of the Labor Party of the Philippines, ano po, Mel, Senator Mel, ang reaksyon ninyo sa patuloy na pagtawag ni Montulfo, Philippine envoy to China, na ang mga manggagawang Pilipino raw ay mga walang kwenta, mga tamad, mga bulak-bulero, gusto lamang swelduhan ng hindi nagtatrabaho? Alam mo, Errol, yung mga tolpo, talagang sila eh. Dahil mga dikit sila kidigong. Pero sila ay magagaling, pero magagaling silang magnanakaw sa bayan. Kaya para malaman na natin eh. Yung mga tolpo na magaling magnakaw sa bayan, ay kakampi ni Digong. Kaya kung kakampi sila ni Digong, magnanakaw din yung kanilang amo. Kaya ito na natin, itong si Ramon Tulfo, ang kanyang pananaw ko diyan na Errol, yung pagkamatay ng mga Visconde massacre sa Parañaque, ay mayroon pang isang ginawang katarantaduhan niyan si Monsulfo eh. Ano yun? Doon sa likod ng itong hotel ng papunta sa dagat ng dito sa malapit sa Senado. Nagkuha pa yan ng mga drak na yelo eh. At mga yung para ipapakita na Hello? Mel? Saglit na putol yung ating linya kay senatorial candidate Mel Chavez ng Labor Party of the Philippines. Hello, sir. Kausap po natin si Melcher Mel Chavez, isa pong kandidato sa pagkasenador under the Labor Party of the Philippines. Siya po yung pangulo ng partido. Saglit lamang ho. Balikan natin yung ating survey questions. Sang-ayon ka bang magkaroon ng same-sex marriage sa ating bansa? Now, matitindi ang binibitawang akusasyon ni Mel Chavez kay Senador Cynthia Villar. Sinasabi niyang land grabber, may mga kaso nang sinampa at natutulog lamang. At this time, ang tanong nga natin kung ano ang reaksyon bilang leader ng mga manggagawa. Partido ng manggagawa ang kanilang nire-represent, Labor Party of the Philippines. So, you were saying, bago tayo maputol, Mel, Yes. na pumunta yan si Montulfo, Ambassador Montulfo sa may likod ng Westin Philippine Plaza ba yan? Westin Philippine Plaza sa yung plaka, yung hotel ni Emelda, yung sa may malapit sa Coconut Palace. Westin Philippine Plaza yata yun. Yes. Ano ba yun? Anong meron doon? Anong ginawa nila? Merong pinapakita nila doon sa kanilang video na si Hobart Wade Si Hubert ay Webb. pahiga-higa doon sa mga nakakakita na parang usok. Pero yellow ho yun. Yellow. Yun ang mga pagkwento para yung pagka diskaril ni Hubert Wade ay makaya nilang ayusin. Ang katotohanan yan, kasama dyan na kasamang Errol, ay yung t-shirt na ginamit ni Hubert Wade sa kanyang pasaporte ay wala kong yung alam mo naman ang ating gobyerno na dapat pero nahatulan ang ating mga kababayan na siya, no? Disyente ang pagpumunta sa iba't ibang lugar ng iba't ibang bansa. Yeah. Hindi ho po pwede yung round neck na t-shirt lang. Kaya ay nalaan ko yan na yung isang kaibigan natin dyan sa mga nagbibigay ng daan sa nasabing pasaporte ay naging peke yung kanilang pasaporte.
Oh. Kaya yung ating judge doong panahon na yon, yung dito sa ito yung si Tolentino ay talagang kinumbik niya. Ang problema lang, ang ginawa nila ng style ng Korte Suprema, kung sino yung nakasama sa itong ating mga Korte Supremang nagbibigay ng nasabing problema ng ni Hobart Wade, ay meron silang style na binago. Na ang sabi, pag, di ba, ang ating pananaw ay, alin ba ang majority? Di ba? Ang majority sa 15 ay 8. Ang ginawa ko nila, merong hindi nagpag kasama sa nasabing pagpupulong ng Korte Suprema. Nag-dissent. Kaya nagkaganong merong umayaw, morin ding hindi. Kaya ganun tatlo ang style. Samantala, ang ating pananaw dati noon yan ay binago ho ng Korte Suprema na dapat ay kung alin ang majority, yun dapat ang majority. Pero nahatulan na, Mel, to set the record straight, nahatulan na si Hubert Webb. Ang nais mo lamang ipakita dyan sa kinikwento mo ay yung, ano ba yan, anomalyang video na ginawa ni Montulfo, tama? Yes. Ay, ang kanilang pananaw ay talagang tinatarantado nila yung ating mga kababayan na sa tingin ko hindi naman tama. Kaya hindi ako papayag sa ganung mga style nila ni Montulfo na para ang ating mga kababayan na mga mahihirap ay talagang nilalait nila sa kanilang pananaw na itong ating pananaw ay magaling nga sila si Tulfo pero magaling naman sila magnakaw sa bayan. Maraming nananawagan, Mel, ng resignation ni Montulfo as Philippine Chinese envoy to China. Pero hindi daw siya magre-resign. Anong reaction mo? Ay, alam mo makakapal ang mga mukha. Pag makapal ang mukha, ay talaga wala kang magagawa. Si Digong ang nagbigay niyan. Bakit si Digong pag merong problema tinatanggal nila yung mga tao. Pero bakit ito? Anong klaseng ito? Ano bang ito? Kaya kung gusto ni Digong na maglalabang kami, lalabanan ko siya. Basta ang sabi ko sa kanila, paring Errol, basta nasa tama si Digong, suportahan ko. Pero pag mali si Digong, babanatan ko siya. Alright. Senator Mel, nasa inyo po ang pagkakataon. Nanonood po ang buong Pilipinas, ang buong mundo sa atin. May mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan, sir? Yes, salamat Errol. Sa ating hong mga kababayan, ang ating pananaw ay para ho sa ating hong mga kagalingan ng ating hong bansa. Sana naman, ang ating mga magnanakaw at matagal ng politiko ay tama na. Ang ating pananaw kasamang Errol sa ating mga kababayan, kahit sino, basta bago sa Senado. Yun po ang ating pananaw. Inyo lahat, magandang hapon. Maraming salamat po kasamang Errol. Thank you so much mga kaibigan. Mel Chavez ng Labor Party of the Philippines, kandidato sa pagka-senador. Dito po sa ating programa mga kaibigan, welcome sino man, lalo't yung mga hindi kilala. Ayan ang binibigyan natin ng pagkakataon na makapagpakilala po sa bayan. Yung mga sikat kasi, yung mga sikat na sikat, wag na. Dito po, hindi po kami nang hihingi ng bayad po dito. Hindi tulad sa mga major networks na milyon-milyon po ang sinisingil dyan po sa mga mapeperang kandidato. Dito po sa amin, hindi. Pagka nakikita po namin may mga naisihayag sa bayan na makatotohanan at maaring mapag-isipan po ng tao at makapagdesisyon ng tama ang taong bayan, pinagbibigyan nating makapaghayag ng kanilang mga saloobin. But of course, the ultimate decision would be in the hands of our voters, Nasa kamay po ng mga botanteng Pilipino ang inyo pong mga desisyon at magiging kapalaran ng sino man pong nag-a-apply sa anumang pong posisyon. Alright, basahin na natin, Klo. Abay, overtime na kaagad naman tayo. Mabilisan lang. Dami nito. Hindi ko yata ito mauubos lahat. Noemi Nepomuceno, inaanak, kumusta ka na dyan sa Cagayan? Nasa Cagayan yata o nasa Isabela?
Tawagan mo nga ako, Noemi. May trabaho ka ba ngayon, Noemi? Kumusta ka na dyan, inaanak? Okay. Balikan natin yung ating survey question. Sangayon ka bang magkaroon ng same-sex marriage sa ating bansa? Ay, dami nito. Paano ito natin pagkakasyahin? Sige, basa tayo ng ilan po lamang sa ating palatuntunan. Di maharlikan woodpecker, suki natin ito. Never, sabi niya. Rodel Bagay, sa mga siraulo, oo. Sa mga matitino, hindi pa. Del, ha? Richelle Francis Quinto, hindi! Immoral, sabi niya. Josephine Silian Makarilay, no! Nilikha po tayo ng Panginoon na may kapareha tulad ni Eva at Adan, kaya hindi dapat magpakasal ang parehong babae or parehong lalaki. Yan lamang po ang opinion ko. Thank you, Josephine. Ma'am Cora Dado ng Pasig City, hindi. Bilang Kristiyanong bansa, biblically, sa mata ng Diyos, it's immoral. Thank you, Ma'am Cora. Mercy Umaging, sabi niya, dapat hindi, mali sa mata ng tao at sa mata ng Diyos. Thank you, Ma'am Mercy. Olive Asiron Forlales, Madam Olive, yung aming magaling na manager ng Hominid Ventures Incorporated. Ang Hominid Ventures Incorporated ay isa pong lehitimong manpower agency na pwede nyo pong lapitan kung wala po kayong trabaho, naghahanap po kayo ng trabaho, ay tawagan nyo po si Ma'am Olive Asiron Forlales para mabigyan po kayo ng trabaho na may tamang sweldo. Ayan, may tamang sweldo talaga at may mga tamang benepisyo. Ang sagot niya po, Leviticus 20:13. If man lies with male as with a woman, both of them have committed an abomination. They shall surely be put to death. Their blood is upon them. Yon, kamatayan daw kapag ka ang isang lalaki, Clarence, ay natulog, kayakap na parang babae ang kapwa lalaki. Yan, abomination, kamatayan. Ayan, Ma'am Olive at mga kasama natin dyan sa Hominid Ventures Incorporated sa Karuhatan, Valenzuela City. Thank you at kumusta kayo dyan? June Del Rosario, idol. Ganang akin, idol, hindi. Because God created man for woman and woman for man. It's fine to have a group of lesbian and gays together. The group, I forget their group name, but marrying same-sex is not appropriate. We cannot call it as a happy family if there's no children around playing. All right. Thank you, Sir June Del Rosario. Dario Hardin Garcia, no, that's immoral, sabi niya. Nudge Consulta, Primong Nudge, sabi niya, hindi, kasi tao tayo, hindi tayo mga hayop. Thank you, Primong Nudge. Jess Sadasco, sabi niya, no. Cecilia Cardam, sabi niya, ano na bang nangyayari sa mundo natin? Sadya na nga bang wala nang ibang maisip ang mga tao, wala nang takot sa Diyos? Thank you, Cecil. Evelyn Moleski, no. James Joaquin, hindi. Butch Arcangel, sabi niya, big no. Sansui Cobilla, Susan. Ayaw ko, sabi niya. Susana Monasterial, kabayan, hindi sapagkat ang lalaki para sa babae at ang babae para sa lalaki naman. Kagawad Jeff Oy ng Valenzuela City, may dahilan kasi kaya't pinagbawal ng Diyos yan. Kasi pag hinayaan niya yan, extinction ang resulta natin. Galing ni Lord, di ba? Ayan, no nga, pag babae sa babae, wala namang anak, supling. Pag lalaki sa lalaki, ganun din. Ayan. Ay sabi ng mga kuwan, ay mag-aampon kami. So therefore, it's not their offspring, hindi yung nila. Alright, sabi kasi, yan, mamaya sasagutin natin. Nelson Bril, Kagawad Nelson ng Muntinlupa City. Opo, ang bait naman ni Kagawad Nelson. Sabi niya, opo, pabor siya. Angie, sabi niya, sagwa? Sagwa daw. Carmi Rosales, sabi niya, kung saan sila masaya, go, go, go. Ayan, kung saan daw sila masaya. Carlito Turalba, hindi. Kaya nagagalit ng Diyos at dinidilobyo na ang Pilipinas dahil sa mga buwisit na yan. Carlito ha, puso mo. Alan Katoliko, no? Jen Kabling, no? Elizabeth Suyat, hindi. Oye Dalde, nako! Magiging Sodom and Gomorrah tayo niyan. Macy Prechay, yan ang gusto ng mga dilaw, di ba? Yan ang gusto ni ex-president kahit
Ayan, teka. Hindi pwede kasi, ayan, kahit hindi pwede mamamahalan, wala tayong kahit hindi, pwede kasi may nagmamahalan, wala tayong magagawa. Hindi nga, Messi, tinatanong kita kung sang-ayon ka ba? Sagutin mo, sang-ayon ka ba o hindi? Ayan, ganun lang. Kahit anong pigil natin, marami na sila. Kaya nga, anong sagot mo? Pabor ka ba o hindi? Ganun lang naman. Yes or no lang naman eh. Mamadali lang sagutin. Bernardo Selga, hindi. O, napakadali, hindi. Okay, mga kaibigan. So, ang bilis ng ating oras mga suki. Overtime na po kami. Balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan. Unconstitutional sa naratified ng 2019 national budget ayon po sa isang mambabatas. Duterte kinatigan po ang posisyon ng Senado laban po sa 2019 national budget. Magigisa ng speaker ng BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, MILF Vice Chairman Gadjali Jafar, pumanaw na sa edad na 75. Gobyerno naglaan po ng kalahating bilyong piso para sa mga susukong New People's Army. Mabuti naman ito kasi kapag ka sila po ay nakumbinsi ng bumalik sa lipunan, mamuhay po ng normal, kailangan makapagsimula, suportahan. May suportahang gobyerno, makapagsimula ng buhay na normal, makapagpatayo ng bahay, makapagsimula ng negosyo, di kay magkaroon ng composure na maghanap buhay po ng normal. Yan. So, kalahating bilyon ang sinasabi rito, kalahating bilyong piso ang nakalaan ng gobyerno para sa mga susukong NPA. Securities and Exchange Commission dineputize ang LGU, PNP at NBI laban po sa sinasabing maanumalyang grupong Kapa. 4 na suspect naman arestado, PIDEA nakubkob ang drug den sa Albay. Magkakahiwalay na bypass operations, 8 milyong pisong halaga po ng Cebu na sa kote sa Cebu. Kahit boarding instructor natagpuang patay sa Boracay. Libel case, isasampa naman daw ni dating Pagcor Chair Nagyat laban sa kapitan sa Pangasinan. At kasong murder, tuloy daw sa dating ROTC officer na pumatay ng kapwa estudyante. At ngayon mga suki, para po sa ating sagot naman sa ating katanungan, kung sang-ayon ba tayong magkaroon ng same-sex marriage sa ating bansa? Sasagot po kami dyan bilang mga Kristiyano. Kasi alam niyo po, yung wisdom na natututunan po natin sa lupa ay iba yung wisdom na nakapaloob po sa wisdom ng isang Kristiyano. Wisdom na nagmula po sa banal na kasulatan na tinatawag po nating Bible. So, it's very clear na ang procreation is purposely for men and women. Sa babae at sa lalaki. The purpose of the marriage is to create a family and procreate. Ayan, magparami. Ayan. So, isa pong banal na isang sagrado pong pagkakataon sa mga tao na pinagkaloob po ng Diyos at magparami po daw ang tao ayon po sa kanyang ipinag-uutos lalo't nung bago pa ang mundo. So para po sa amin, ayon po sa ating Christian wisdom, we say no. And we know how to stand wherever the right thing should be. Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa paglilingkod sa hapon pong ito, ang ating mga Leader News reporters, ang ating kaibigang si Mel Chavez, isang senatorial candidate, at sa studio, ang ating programa po ay pinilipad ni Clarence Anday, ang ating broadcast officer. Nakalalay naman po si Earl Nico Dacame, habang yung ating operations head engineer Oliver Lico ay nakaremote po sa atin. Teka, baka may mga humahabol pa. Hindi ko nakita na. Ang dami yata. Wow, napakarami. Sadyang napakarami. Hindi ko mabasa lahat. But, okay yan. Nasa wall naman natin. Mababasa naman po yan ang lahat. Yung ating creative director, Mark Anthony Reynoso. Talagang pinaghahandaan yata yung blowout niya rito sa studio, no? Naghihintay, bro. Partner, Mark, ang mga tropa natin dito.
yung birthday mo raw at yung pasalubong mo galing sa Singapore. Dalawa. Carlo Reyes ang ating creative producer. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dangame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dangame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.